Boss, magkano ang yung okra? 80 lang kilo. 8-10. Oh, 80 piraso, no? 80 po ang kilo. So, yan po yung mga 50 kanyang lang kilo yan. pipino. 10 na yan. Ito, magkano to? 20 pesos? 20 lang yan. Dami, oh. Ang ating kamatis po dito sa gulayan ay 20 pesos. Ang kalamansi po natin, 20 pesos din. May 10 boss. May 10 piso rin po na nabibili. Pag nagpa-boneless po, magkano? Ang bayan? Opo. Ang bayan nito may 20, may 15, may 10. Ibig po sabihin kapag malalaki na, 20 pesos. Kapag yung mga medyahan po ay mga 10 pesos. Ayun, yun po. Kaya po nagbo-bonus po si Nanay Noemi. So magkano po ang per kilo po ng bangus dagupan nyo po? 150. Yan po yung mga latagan na nakikita po natin dito. Ang ating dalagang bukid na mga babae na, o lapad. Boss, magkano ang per kilo mo ngayon yan? Oo, ito. 200 pesos na per kilo ng ating dalagang bukid. Magkano bitilya? 160 ang per kilo ng bitilya. So madami tayo makikita mga latagan ng kanilang mga bentahan, no? Magkano per kilo mo ng hipon? 270 na malalaki pong hipon. At may mga tumpukan rin po sa halagang 50 pesos, 200 pesos sa kabila po na per kilo. Ang tumpukan po ng ating tiyabeta po dito ay 40 pesos. Ng tilapia Batangas, bangus na tumpukan na pandaing at mga galunggong. Tapos ang ating hipon, 200 pesos naman po ang per kilo. So sa Matambaka mo magkano? 160 kilo. 160 ang per kilo. Ating tumpukan ay 100 pesos. Sa per kilo naman po ay 240. Ogi, magkano tong per kilo mo ng pusit? 20. Ayun, yun po yung presyo. At may mga tumpukan din po tayo. Kuya, 100 pesos, no? Ayun, 100 pesos na mga tumpukan ng ating mga pusit. At ang ating mga dalagang bukid, 100 pesos din po ang mga tumpukan. Ang ating salinyasi, ayan, 50 pesos na tumpukan. Tumpukan ng ating mga gulyasan pa rin po sa halagang 100 pesos. At ang ating mga isda, no, 50 pesos na tumpukan. Ayan, no. Boss, magkano yung ano mo? Pusit kalawang. Ayun, 150 na per kilo ng pusit kalawang. Tumpukan po dito ng mga talay ginto. Yan po yung mga tumpukan, no? Meron pong torsilyo, kapak, lapis. Yan po yung mga tumpukan po sa halagang 50 pesos na may maiuulam ka na sa hapagkainan. Kano bisugo mo, Lodi? 300 pesos. Sa maliit, 260. 260. 300 pesos dito po sa malalaki. Sa espada mo, magkano? 280. So, yun po yung mga presyo ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Matanong ko lang ulit yung mga presyohan mo, kuya. Magkano sa tilapia Batangas? 100 na lang kilo. 100 pesos na per kilo sa tilapia Batangas. Bangus dagupan po na 180. 180, napakaganda. Talagang makakasulit ka talaga sa mga 50 pesos na kilo. 50 lang kilo. Tapos may mga mansanas din po, no? Sa mansanas po na magkano? Oo, yun. Tatlo po 100 pesos sa mansanas. Sa rambutan po. 40 lang kilo. Ayan, ito pala yung presyo, hindi ko nakita. 40 pesos na per kilo sa ating rambutan. Ang laki po ng mansanas, oh. What's up, guys? So, nandito po tayo muli sa Malabon Tumpukan upang mag-update ng kanilang mga panibagong presyuhan ng kanilang pagbebenta dito sa ating mga kababayan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer
na mag-explore dito sa Malabon Tumpukan at alamin ang mga presyuhan. So tara, let's go! So nice shout out po at isang magandang umaga. Pwede ko po ba malaman tong presyuhan po ninyong bakbit? O yun, 35 pesos. Napakarami o. Sarap, 35 lang yan. 35 pesos na isang plastic. Ay, nag-uwi. Ah, Kasi mahal ba talong eh? ito ay mga 6 na guhit. So may ano to, 60 grams. mga mahigit kalahating kilo. Oo. Yan po ay 35 pesos na isang plastic. Isang kilo, 70. Ayun, no? So isang kilo po ay 70 pesos. Nay, maraming pong salamat. Sarap kumain. Sausawa ang Mamaya pa sa mga sausawa. Boss, magkano ang yung okra? Okay, lang kilo. 8-10. Oh, wala sa pong piraso, no? 80 po ang kilo. So yan po yung mga 20 lang kanyang kilo yan. pipino. 10 na yan. Ito, magkano to? 20 pesos? 20 lang yan. Ang dami oh. Ang ating kamatis po dito sa gulayan ay 20 pesos. Ang kalamansi po natin 20 pesos din. May 10 boss. May 10 piso rin po na nabibili. At upo, sa upo, 35 boss. tatlo 100. Yan po yung upo, tatlo 100 po na binibenta. Ang isang piraso po ay 35 pesos. Ang pipino po natin, ayan. Okay. May chico kalahati. So 50 pesos na per kilo ng pipino. Boss, maraming salamat. Thank you. Mag-explore muna tayo sa mga gulayan at mga isdang tumpukan. Tag price ng kanilang mga bentahan ng sibuyas, kamatis, bawang at kalamansi. May 20 pesos, may 50 pesos, may 10 piso na mga tumpukan. Yan po yung mga latag po nila na mabibili niyo po sa murang halaga. Magandang umaga po, Nanay Noemi. Ito, nagpapalit. Ayan po si Nanay Noemi, oh, nagbabolis po ng Morning po. bangus. Nay, pag nagpabolis po, magkano? Ang bayad? Opo. Ang bayad nito may band, may 20, may 15, may 10. Ibig po sabihin kapag malalaki na, 20 pesos. Oo, ganun. Kapag yung mga medyahan po ay mga 10 pesos. Ayun, yun po. Kaya po nagbabonus po si Nanay Noemi. Oh. So magkano po ang per kilo po ng bangus tagupan nyo po? 150. Oh, mababa pa rin po ngayon ng mga presyo sa halagang 150 na per kilo. So may gulyasan din po si Nanay Noemi. Magkano? Na lang. Oh, yun, ang baba po ng mga presyo ngayon dito sa Malabon Fish Market dahil dagsa po ang ating mga isda. Ang gulyasan po natin ay 80 pesos po ang per kilo. Ang bangus tagupan ay 150. Tama po, Nanay Noemi, no? So, Nanay Noemi, marami pong salamat. Yan po yung mga latagan na nakikita po natin dito. Ang ating dalagang bukid na mga babae na, o lapad. Boss, magkano ang per kilo mo ngayon yan? Oo, ito. 200 pesos na per kilo ng ating dalagang bukid na lapad. Bubuli, 160 na per kilo. So, talagang makinang ang ating ngayong Malabon Fish Market dahil sa kanilang mga latagan. At napakaganda ng ating mga lapu-lapu, yellowfin tuna. Yan po yung kanilang mga latagan ng isda ngayon dito sa Malabon Tumpukan. Salmon. Boss, good morning. Di ka nakahango? Yung binano ko sa'yo, wala? Wala akong nakita.
Yan po, mga latagan, no? Mga pitilya, talakitok, dorado, dalagang bukid. Oo. Pitilya, yan po yung mga latagan. No? Magkano pitilya? 160 ang per kilo ng pitilya. So madami tayong makikita mga latagan ng kanilang mga bentahan, no? Talakitok, ganda ng laman. 160 dyan. So talakitok mo magkano? 160 ito. Kano dito? 160 po. Pepe out nga raw baka 250 dyan talaki. Talakitok. Akala ko nakahango ka, sabi ko, maraming latag. Oo. Oo. Boss, good morning. Magkano per kilo mo ng hipon? 270 na malalaki pong hipon. At may mga tumpukan rin po sa halagang 50 pesos, 200 pesos sa kabila po na per kilo. Ang tumpukan po ng ating chabeta po dito ay 40 pesos. Ang bangus tumpukan, 3 piraso ay 150. At ang ating mga gulyasan, ang per kilo po ay 100 pesos. Ang ating mga pusit kalawang, 180 na per kilo. At sa maliliit po ay 160 na per kilo. So shout out sa iyo, bossing ha, shout out. Boss, thank you. Alright, so dito naman po tayo sa mga bentahan ng mga tumpukan. May gulyasan po dito sa halagang 80 pesos na isang piraso. Tumpukan ng tilapia Batangas, bangus na tumpukan na pandaing, at mga galunggong. 180 nga po kayo. Yun, 180 na per kilo ng galunggong. So sa mga tumpukan po ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. So yan po yung mga latagan po nila dito ng panindang galunggong. Meron din po sila mga bentahan po dito ng isang matambaka. Silipad yung mga ano. Ay, dalawa. Salamat po. Alright, sa ating mga gulyasan ay 100 pesos na kilo. Maganda yan. Maganda po. Tapos ang ating hipon, 200 pesos naman po ang per kilo. Ay, galunggong. Mura pa rin po ang bentahan nila ng hipon dito, no? So sa matambaka mo magkano? 160 kilo. 160 ang per kilo. Mura rin po dito yung isdang matambaka sa halagang 160 na per kilo. Yan, tumpukan din po dito ng mga galunggong. Bossing, magkano galunggong mo? 240, may sandaan. Ayun, so ang ating tumpukan ay 100 pesos. Sa per kilo naman po ay 240. Sariwa na yun, oh. Mura lang yung 200. Yun yan, 240 na yan. So, paakit tayo ng tulay ng Malabon Tumpukan at mag-aalam-alam pa rin po tayo ng kanilang mga presyuhan na bentahan sa Malabon Tumpukan. Ogi, magkano tong per kilo mo ng pusit? 250.
Ayun, yun po yung presyo. At may mga tumpukan din po tayo. Kuya, 100 pesos, no? Ayun, 100 pesos na mga tumpukan ng ating mga pusit. At ang ating mga dalagang bukid, 100 pesos din po ang mga tumpukan. Ang ating salinyasi, ayan, 50 pesos na tumpukan. So masarap i-fried ito sa harina, sa mantika, at napakasarap po niyan kapag lumutong. Salinyasi sa halagang 50 pesos ay meron ka ng ulam. So panalo tayo sa ating mga tumpukan. Gulyasan din po, tumpukan ay 100 pesos, 3 piraso na. Ang ating pong bangus, 140 ang isang piraso. 130 hanggang 120 na tumpukan. Panalong panalo ang ating mga tumpukan ngayon dito sa Malabon Fish Market. At meron din po tayong tilapiyang Batangas. Sa halagang 100 pesos na tumpukan. Maramihan na. Ayan, oh. 50 pesos meron din po kayo mabibili na tumpukan. Tilapiyang Batangas. Tumpukan ng ating mga gulyasan pa rin po sa halagang 100 pesos at ang ating mga isda, no, 50 pesos na tumpukan. Ayan, no. So murang-mura ang ating mga bentahan ng tumpukan. So shoutout sa iyo, Lodi. ₱100 pesos na tumpukan ng gulyasan. Ang yellow pinto na ay 150 na per kilo. Boss, magkano yung ano mo? Pusit kalawang. Ayun, 150 na per kilo ng pusit kalawang. Ayan ang sariwa musing. Tumpukan po dito ng mga talay ginto. Yan po yung mga tumpukan, no? Meron pong torsilyo, kapak, lapis. Yan po yung mga tumpukan po sa halagang 50 pesos na may maiuulam ka na sa hapagkainan. So, bangus naman po, 170. 150, 160. Yan po yung mga per piraso ng bentahan po dito sa Malabon Tumpukan. So, ang tumpukan po natin dito ay 100 pesos sa bangus na pandaing. Ang atin naman po mga big head, sa per kilo po ay 120, sa tumpukan ay 50 pesos. Hello, Ate Pam. Magkano bisugo mo, Lodi? 300 pesos. Sa maliit, 260. 260. 300 pesos dito po sa malalaki. Sa espada mo, magkano? 280. So, yun po yung mga presyo ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Ang hipon, 280. Yun po yung mga presyo, no? 280 sa mga hipon. Sa bisugo, 260. 300 pesos. So, yan po yung mga presyo. At batali po natin dito ay 120 na per kilo. Tumpukan po ng bangus sa halagang 100 pesos pa rin po.
At dito ay 120 na tumpukan. Mga pandaing po, no, na mga binibenta po nilang mga bangus. So napakasarap po talaga niya mga ganyang klaseng isda na mga dinadaing. Lalo na kung ibababad niyo po sa suka, talagang napakasarap. Alright, so naikot na po natin ang ating mga bentahan po dito sa Malabon Tumpukan. Talagang bagsak presyo ang kanilang mga bentahan po ngayon dito sa Malabon Fish Market. At talagang mga presyo ay sulit na sulit at makakapag-ulam ka sa halagang 50 pesos ay panalong panalo ka na sa mga mabibili mong ulam. So shoutout sa iyo, kuya. Matanong ko lang ulit yung mga presyohan mo, kuya. Magkano sa tilapia Batangas? Sa 100 na lang kilo. 100 pesos na per kilo sa tilapia Batangas. Bangus Tagupan po na 180. 180 napakaganda. Talagang makakasulit ka talaga sa mga 220 lang, boss. Ha? 180 pesos, no, ang per kilo. 110 lang po. Tapos Hindi mo panghihinayang kasi talagang Bangus Dagupan yung mabibili mo rito. lang ng 110 ng isang piraso. Kano lahat yun? 220. Kuya, marami pong salamat. Salamat din So, po. update po tayo sa mga prutas po nila, no? 50 pesos na kilo. 50 lang kilo. Tapos may mga mansanas din po, no? Sa mansanas po na magkano? Oo, yun. Tatlo po, 100 pesos sa mansanas. Sa rambutan po, 40 lang kilo. ayan, ito pala yung presyo, hindi ko nakita. 40 pesos na per kilo sa ating rambutan. Ang lalaki po ng mansanas, oh. Tatlo po 100. Marami po salamat, Nay. Thank you po. Bossing, magandang umaga sa'yo, ha. Nagbablog ulit tayo sa iyong mga paninda. Magkano to mga apple mo? 4 na piraso. 100 pesos pa rin. Lemon natin 50 pesos. So walang pagbabago ang ating mga bentahan ng mansanas at lemon na mga nakasaging. Tapos may mga saging din po siya na mga lakatan, latundan na mabibili niyo po rito. Yung lakatan mo magkano? Yan lang. Kasi nung... Kuya, magkano ngayon yung latundan mo? Lakatan. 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 Hanggang ng kilo. Bumaba, no? Mababa yung presyo ngayon. 120 na yan. 100 pesos. Tapos sa latundan mo, Tundal 70. 70 pesos pa rin ang per kilo. So yun po yung mga per kilo ng ating mga saging. Dito lang po yan. Makikita nyo si Kuya sa pag-akyat ng tulay at malapit sa police station. Boss, maraming salamat, ha. Thank you. Dito naman po ang kalahating kilo ay 50 pesos na lansone. Boss Lando Explorer. Oo. Kuya, maraming salamat. Kilo ng ating mga ubas sa halagang 100 pesos. 50 pesos din po ay nakakabili dito, no? Lansones ay 50 pesos kalahating kilo. Yan po yung mga presyohan ng prutas sa Malabon Fish Market. Dito lang po yan sa pag-akyat ng tulay. Makikita nyo po yung mga vendor din po natin dito na nagbebenta po ng mga prutas. Alright, sa mga sitwasyon at kalakaran o kaganapan dito sa Malabon Fish Market, dito po sa pag-akyat po ng tulay, dito po ay sulit pa rin po ninyong mabibili ang kanilang mga bentahan po ng tumpukan. 50 pesos, 100 pesos ay makakapag-ulam na ang inyong mga pamilya. At may mga prutas din po tayo sa murang halaga. Talagang makakasulit ang iyong mga mabibili dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po
sa ibang bansa at shoutout po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer at sa mga kababayan din po natin na dumarayo, shoutout po sa inyong lahat. At ito pa muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan. Enjoy and be safe po. God bless po sa inyong lahat. Bye bye na po.